So, ito na yung V8 sound card, cellphone to cellphone. Etong cellphone, ito nakakonect to sa live 1. Ha? Kasi, it means yan, magre-record ka, punta ka sa camera. Ayan. So, kung kakanta ka, nakaharap sa'yo yan. Okay, set mo lang siya sa video. Yan. Or, else, kung meron kang any application na may filter, mas maganda, syempre nakaharap sa'yo, so kailangan best na yon. Then, accompany instrument naman, eto siya, i-connect mo siya sa cellphone ulit, pero sa ibang cellphone na siya. Kung may singing app ka, or YouTube karaoke, pwede rin siya. So, ayun na siya. Pero, wala siyang speaker na, wala akong speaker na ginamit, kasi ang ginamit ko, headphone. So, dito mo siya maririnig any music. Wait lang, sample tayo. Paparinig ko yung music na dito siya lalabas habang nagre-record. Okay? So, for example, may stand ka. Nakalagay siya sa stand. Ayan, for example. Then, wait lang. Okay. Set mo lang sa video. Yung video, pwede mo na siyang start. Start mo na yung video. Start mo na yan. Habang nag-start na siya, start mo na rin yung background. So, dito siya lalabas. Sa headphone siya lalabas. Yung music. Okay? Yan. Okay. Stop na natin. Okay? So, ayun lang. So, magta-try tayo mag-record. Ha? Stop. Hello, ayan. Itatry po natin na tayo ay kunwari, ako ay magbablog. Ito ang aking sound system. Ayan. Ay, ayan po. Tinaray ko na po ang lahat. Ayaw pa talaga siyang gumana. Ayaw talagang gumana ng speaker, yung music na gagana dito sa ating cellphone na ginagamit na ako rin ngayon nagre-record. Ayaw gumana talaga. Kailangan maglagay ako pa ng another speaker. Kaya din sa sinasabing napanood ko sa YouTube, na gano'n, bakit sa akin di gumagana? Sa akin gumagana, my God, naiinis na talaga ako. Huwag niyo akong pagtawan, hindi ako natutuwa. O, sige, palakpak na. Kahit, siguro makuha ka na rin to. Diba? Okay. So guys, sa my channel, sana po kung nagustuhan po ninyo itong aking video, sana'y makatulong po sa inyo at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe po sa aking channel. Okay guys? Okay, tayo ay mag-vlog. Okay. Hello. Ayan, tagal natin ang game. Bluetooth mode. Hello. Hello. Okay, try natin naman dito sa isa. Yang, sinaksak ko siya sa speaker. Kanina hindi ko sinaksak, hindi nag-success. Wala akong narinig na sounds any kind dito sa aking recording na dito sa aking video na nire-record. Tinaray ko po siya kanina. Nawala siya, hindi narinig dito sa aking pangalawang speaker. So, itatry ko natin ulit. Yan, may palakpak. Ayan, magagawin tayo ng kanta kanina. B major. Okay. Try natin itong kantang A, Angeling Kento. Gusto kita. E D.
Kaya sana sa umpisa. Ayan dyan. Try natin, ha? Ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. See it happening, it's bakit hindi ay inusugan. Pag-ibig ko ito'y magbabago pa. Don't forget to subscribe my channel. See you in my next video. Bye-bye!